Maalin sa dalawa. Saan nakadadaan? Dito o dito? Sige, dito na lang. May ano. Kambing. Bigyan dito. Dito. Hindi pa na. Kailangan ko yung mukha. Mukha din siya yung hindi. Ito buntis ang bal. Ang buntis na kambing. Bang. Maganda na i-vlog yan. Paano manganak ang kambing. Hello. Talaga. Hey! Ay, doon na lang kayo. Ay, taes na. Nahihiya. Ay. Water plant ka, Sheila. Di ba nga doon? Hello. Camera shy. Ano yan? Ba't naluha yan? Naluha pa. Pinaiyak yun yan. Umiiyak ah. Oh, umiiyak. Yung umiiyak nga. May pa-cute. Ayaw nga. Nagawa pa nga po kami ng pasok. Sabay ko na yung siminto. Ano ba na? Pag ginaganto-ganto, matagal, kamayin ko. Ang galing naman na Ning. Nakain ng gulay. Diba? Dali. Said. Saidin mo yan. Ayan o. Saidin mo. Oh. Ito pa. Hindi na kita bibigyan. Pag di mo sinaid yan. Yan. Said. Ito pa. Ito. Saidin mo yan. Kainin mo yan. Ha? Ayan. Dali, kain pa. Ito pa, ito. Ito! Ning, ito. Iyan, galing na. Ning, yan. Ning. Ang galing niya. Ang galing na ng baby ko.
Sino na yan, ha? Sino na yan? Very good. Ito, ning. Galing naman ang baby ko. I register a police as an officer at warning accountant at procurement officer. Kailangan ng civil service certificate na nakukuha kapag sumasa sa kanyang service exam. Pero may pag-ibig sa huli at eligibility dahil mga tao sa road taxer at sa barangay ng officer na kailangan ng exam para mag-certificate. RCP pasok sa Mhaur Belhienz eligibility. Kain pa. Ubusin mo yan. Processing or on process. So para pag tingin nila, alam nila na equal ka, qualified ka. Kain mo naman na. Para grade 1, grade 4, zero kailangan ng eligibility yun. So ngayon na driver, because pa rin kailangan ng professional driver's license. Para makapag-apply, kailangan i-account sa job.com at mag-upload ng leadership. Dali. Online sa buong personal application. Kung nila, what do you know about the agency? Dapat mag-research ka doon. Tapos, kahit nasa bahay ka at online, dapat mo yung suot natin ay presentable. Criteria ang mga alok na posisyon dito sa gobyerno. Ito pa. Ito. Kaya kung hindi na I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you make it on your own.